Magandang gabi mga boss. Nagluluto ako ngayon ng adobong isaw ng baboy. Masarap. Yan o. Yan, isaw ng baboy. Saka isaw pa din ng baboy sa kabila. Sinigang mga boss. Yan o. So pinagsabay natin luto mga boss. Ito. Yan. Bale, nilinisan ko kaninang tanghali. Pinakuluan. Bale, hinugasan ko ng asin at saka suka. Tapos niluto ko sa luya. Yan, yan yung sinigang. Ito naman sa kabila yung adobo. Kakaluto ko lang ng sinigang mga boss. Bale, patutuyuin ko daw. Sabi ko ano. Sabi ni madam. You know. Tikman natin. Bago tayo maglagay ng suka. Suka kang matamis. Yan. Happy birthday, Rom. Ilang taon ka na? Ilang taon na? 23. Ang bata pa. Ay, init na. Yan mga boss, magandang gabi. Sino pumunta dito, San? Paglaputin lang to. Patuyuin. Yan. Bango. Di ko sure kung masarap. Adobong isaw ng baboy mga lods. Pachamba. Yan. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa atin. Yan. Pwedeng ulam to mga lods. Pero mas masarap na pulutan. Pulutan na naman. You know. Nilagyan natin siya ng asukal para manamis-namis ante at saka suka. Para kontra yung alat saka asim. At tamis. Mayroong laurel at luya. Sibuyas, bawang mga lods. Meron din akong nilagay na sili para may sipa. Yan. Uy, magandang gabi sa ating lahat mga lods. Yan, nandito pa rin tayo sa bahay ni Madam Sonia.
Yay! Ha, ang init. Gusto ko nang maligo. Katapos na ito, maliligo tayo mga boss. Ay, sangan. Yun o. Adobo. Yan, comment kayo mga boss kung anong ulam natin o kumakain kayo ng ganito. Yan, pasintabi sa mga hindi kumakain ng mga isaw-isaw. Yan. Ito, sa kabila, sinigang na isaw din mga boss. Bale, pinalambot ko muna dito. Tapos nung malambot na mga lods, saka ko siya ginisa dito. Iniwalay ko na lang yung yung iba. Nagtira naman ako ng iba. Saka ako tinimplahan. Kabilaan mga boss. Bale, sabay nating niluluto kanina, kaya lang nauna na yung naluto kasi hindi na ako naggisa eh. Ito na lang yung ginisa ko kanina. Yan, malapot na. Para patutuyuin pa natin mga boss. So, yun pa natin yan. Tikman muna natin. Kuha tayo isa. Kita ba? Wow. Sarap. Manghang. Tapi sarap. Excuse. Sarap. Namantika na oh. Sarap ng sili mga boss. Meron tayong nilagay na sili dito eh. Ito. Babuyo. Mas maanghang sana to. Excuse. Ito sana mga boss oh. Kababad. Manghang din. Kabra. Bango na. Sarap na ng sarsa mga boss oh. Ano? Oh. Excuse. Ba yan? Kaya matanggal yung Umapit na. Umapit yung anghang. Kuha tayo ng sinigang mga boss. Patainin lang natin dito sa mangkok. Saglit. Kuha tayo. Buti na lang mabilis ako. Sili. Hop. Tapos yung pinagputulan ko ng sili kanina mga boss. Sa may kutsara. Durugin natin. Kita ba? Kita ba? Puti. Isaw. Sarap. Minit. Ang sili.
Ito yung masarap sa isaw mga boss. Oh. Yung parang karne niya. Lambot. Oh, sarap. Yan, tuyo na mga boss. Excuse. Ba yan? Yan, mahinang apoy na lang mga boss, mahinang apoy. Sarap talaga ng anghang, kumapit. Kumapit sa lalamunan. Kulang pa, lakasan natin konti. Tula, lakas. Para maluto sa mantika mga boss. Meow, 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 meow. Sarap. Tignan mo nga saan mo pwede na to. Yung tuyo. O kulang pa. Yan. Yan ang ganyan. Okay na. Okay na natin. Tikman mo. Patay na natin. So, yan na yung adobo nating mga boss. Adobong isaw ng baboy. Luto na siya. So, pwede nang umpisahan. Pwede nang umpisahan. Yan, pawis na naman tayo kasi mainit pag nagluluto mga boss. Liligo tayo mamaya. Pahinga lang tayo. Pick natin yung mga ginamit natin. Saan ka na ba? Meow, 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 meow. Yun! Ay, magandang gabi sa ating lahat. Yan. Late ako nag-live mga boss. Yan.
Kasi ano, nag-get muna ako kanina, nakalimutan ko. Ano, pawis na tayo. Init. Yan, magandang gabi sa ating lahat. So, maraming salamat sa panonood mga boss. Yan, kain na kayo dyan, kain na. Magandang gabi. So, see you next live mga boss. Bye-bye.